Hi everyone, good morning. So alas 10 na ng umaga mga langga. So pupunta kami ng Maynila. Ihatid ko lang yung pamangkin ko doon kasi pupunta siya sa dentist. So samahan niyo ako mga langga. Uwi din ako kaagad pagkahatid ko. Ihatid ko lang siya kasi hindi niya alam doon. So ihatid ko lang siya pagkahatid ko sa kanya. Uwi din ako kaagad. So samahan niyo ako mga langga. Diba? Dito ako bumababa pag pumunta ko na Visoria eh. Lakarin mo lang to dito hanggang intersection mo to lakarin eh. Pagdating mo ng intersection, nandyan na kaagad. Parang ganda lang dito. Oo. Malaki yan kasi yan, ano yan, main yan eh. Yan yung back, ito, FEU to. Yan, Muraita Bookstore. Pwede ka dito. Wala, hindi ko pala nakita na ano to nung kami project kayo. If you wait na tayo. Map 2. Ito, kaya po naman yan dito. Dito kayo dumadaan? Galing doon, papunta dito. Yapo naman na yan. Yan, ito. Madaan ito. Saan ka banda? Yung luma. Where are you? Walang maling na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan sa iyo. Salamat sa Diyos.
Dahil napag-alaman ko na may 30 years na pala silang nagtitinda dito sa Quiapo at nilaanan na lang ni Aling Nene ang pagtasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito nga nakikita natin na katawang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. O diba ang tindi? Third generation na. Dito maraming mabibili na mga gulay. So, you can see gulay and fruits anywhere. Marami rin kayo ukay dito. So, gusto nyo ukay. Ano to? Tapsilog. So sa kay Homer Tapsilog, kay Boss Homer Tapsilog. Sa akin, longganisa. Nag-crave ako ng longganisa mga langgao. Sarap ng longganisa nila dito. Yan. May sabaw. Guys, kakarating ko lang mga langga galing ng Quiapo. So, nagpasundo ako kay Boss Homer mga langga sa Quiapo kasi sobrang traffic. So, ayaw ko mag-commute. Pag sobrang traffic mga langga, ayaw ko mag-commute. So, nagpasundo na lang ako. So, si Julan, iniwan ko na lang doon. Mamaya pa yon mga siguro alas 5 o alas 6 makakauwi. So, nakakarating ko lang mga langga kasi nagsimba muna ako. Pagkatapos ko magsimba, naglakad-lakad muna ako doon sa Quiapo. So, sinupervise ko doon yung mga mga tinda doon. So, kakarating ko lang mga langga. So, bago kanina pala umalis si Boss Homer dito sa bahay, dumating din yung deliver namin ng grocery. So, inayos niya muna mga langga yung iba. So, yung iba iniwan niya yung mga sardinas nandito pa. So, papakita ko may sa inyo mga langga yung mga dumating sa amin ngayon. Anong sabihin? Anong sabihin? Anong sabihin muna kay mama? Ha? Mama! So, nakapag-dislip na para si Boss Homer ng mga biskuit mga langga. So, yan. In-order ko to sa grocery ngayon. Yung Hansel. Yung mga Hansel na yan. Tsaka yung Ribisco. So, yan yung in-order namin. Dito po yung mga sardinas mga langga. Halo-halo na to ng mga sardinas. Yung mga bawas-bawas na dyan. Yan yung mga in-order ko. So, yung mga bawas lang. Hindi talaga ako maramihan kumuha mga langga. Tag 20-20 pieces lang yung kinukuha ko dyan. Kasi gusto ko parati siyang bago. So, yung mga wala-wala dyan, yan yung in-order ko. So, yan yung nandito. So, yan. Nasorted. Tapos ito, umorder ulit ako nito kasi matagal to wala sa akin. So, umorder ulit ako ngayon. So, yan. May malaki, may maliit. Tapos, yan. San Marino, Century Tuna. So, halo-halo na yan. CDO. Ito, beef loaf. Umorder din ako konti. Tapos, may Argentina yan. Dito. So, yan. May sieve tayo ng 10 peso. So, yan. So, yan. Tapos, yan. Basta yan mga langga yung in-order ko ngayon. Tapos, yung iba naman na in-order, display na ni Boss Homer yan. Kumuha ko ng isang sako niyan. Tsaka yung XL. Kumuha din ako. Tapos, ito pa yung ibang mga biscuits. Naka-display na yung mga iba niyan mga langga.
So yan, kumuha din ako nitong dalawang star margarine, kumuha din ako niyan. Tsaka itong Cloud9. So itong malangga, ito yung deliver sa amin kanina. So mayroon pala akong kinuha malangga na bago. So ito, yan, tsaka M&M. So itatry ko malangga kung mabibenta siya. So kumuha ako ng tigda dalawa. Tapos ito kumuha din ako ng dalawa rin, chocolate. Tapos itong chupa chops. Ano pang basa nito? Chupa chups, chupa chops. Sour bites. Kumuha din ako ng isa. So yan. Itaratry ko malangga kung mabenta yan siya. So yan yung kinuha ko. Kumuha din pala ako nitong speed malangga na taba. Yan, speed na taba. 8+1. So yan. Kumuha ako ng isang white at saka isang blue. So yan lang kinuha ko malangga kasi mostly kasi ang kinahanap dito sa ito yung mostly hinahanap sa amin malangga, yung kala at saka yung champion. So yun lang talaga ang mayroon ako, champion tsaka kala. Tapos mayroon akong kunting Tide, champion na taba. So yan. Bihira lang yan bilhin. So ito talaga yung mostly na binibili nila sa amin kasi mura lang kasi to. Tsaka hinuhulsale ko yan pag isang haba yung kinukuha nila, hinuhulsale ko yan sa kanila. So yan. Tapos marami tayong stocks ng Sundrock. So nakapag-order ako last time kung in-order yan. So marami tayong stocks. Lahat ng mga sizes mayroon tayo. So ito lang Sundrock safe, color safe yung isang sizes lang mayroon ako kasi yan lang yung size na mayroon sa grocery kaya yan lang ang mayroon ako. Hi! Dahil alam din yan, Pahingi. ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niya. I-share ko nga rin pala mga langga. Oh, may naiwan na wallet dito sa bahay. Hindi ko alam kung sino may-ari nito. Pero sabi ni Boss Homer, bata daw yung may-ari. Tingnan natin kung anong laman. My God! Sino ba to? So, mayroon si... Iwan ko, hindi ko kilala to mga langga. Fan yata to ng ano. So, mayroon siyang laman na ganyan. Tapos, stick glue. Glue stick. So, bata daw may-ari nito mga langga. So, kung sino ka man, punta ka lang dito sa bahay at kunin mo. Tingnan natin kung may pera. Parang may pera yata ito. So, may pera siya. Meron siyang pera. Magkano to? 13 pesos. So, may pera siya, 13 pesos. Ilalagay ko lang to dito kasi baka balikan to. Nantay ko lang naman ang may-ari, mga langga. So, yan. Wallet niya. Ang cute pa naman ang wallet niya, oh. May sticker pa, oh. Nilagyan niya ng ano. Lost and found. So, nandito lang naiwan. Bumili yata ito ng juice kahapon. Bino? Bumili yata ito ng juice kahapon dyan sa tindahan sa ano ko sa labas. Bumili tapos naiwan niya dito sa stante ko. Siguro pag ano niya. Hindi ko alam bakit naiwan niya. So, puntahan mo lang dito sa bahay at nandito lang. Dumating din parang parcel sa akin. Ito yung in-order ko na photo molder. So, yun, nabili ko siya sa TikTok. So, ito malangga, oh. Magkano bayad mo nito? Hala, maliit siya.
Pero tama na to, yata. Okay na to. Assorted na yung kinuha ko mga langga, oh. Hindi pare-pareho ang kulay. Okay na to. Yan. So, ito mga langga, oh. Maliit. Parang small size. Medium yung in-order ko. Ganito na ba ang medium ngayon? Small yung binigay. Yan, oh. Pero okay na to. Maliit lang naman. Yan yung in-order ko. So, dumating din to kanina. Habang wala ako. Ilalagay ko lang doon sa aking lagayan. Kasi bala ko maggawa ng photo mga langga. Itatry kong gumawa ng photo. I-share ko sa inyo. So, siyempre, kailangan ko muna mag-search ng mga recipe sa YouTube University. So, antayin nyo mga langga. Yan yung ating video for today mga langga. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!